ganda gamit ko ang sunset ano naman. Comments, yung what yung kabalap. Isa ko yung naman. Isa ko yung limba. Isa ko yung sarap. Kung hindi ko ito na magkakit kung sa ilin. Kung kaya ko sa kung matulungan sa ito. Pero ka magkakit kapagkata. Si Charakas na nasumpo. Lawat tayo sa kanila. It patrota ko yung kapuyanti. Kristian Ranwat ko sa kasakaregan kamu. At all kapin pwede. Prosyon kailay. Ganyan. May naman ang page. May ganyan. Kaya ko kabalap. Si Soja Kang manong kaila sa kulong. Bukan kawal kan. Belkakay. Ini may isang puno na sa amin. Karos na nag-hold. Kailangan ng kumunay ko. Pagkacin mangir, out of the ranwat. Pagkacin mangir, nakuwat. Kaya po, pagkacin mangir, pagkacin na isang tao. Program yung magkakaroon. Pagkacin mangir, out of the program. Pagkacin kalwa program. Out of the ukit kang koros pasakal kang ko. Kasi kakautaw ti sabot ng basa ng ranwat. And kaksanti na lewul kupul. Kasi lang nga tayo yung tayo. Kasi kakautin sabot ng maray ng ranwat. Kung kakuyak kaperin, tutur, na naman hindi ka. Kailangan ng komunay. Sabi siya ranwat. Tuwag sa kong mga kalangan na miya. Na yay lumong kabisalit na miya. Nang masakan, nagtingin ka ng mangin. Nang sa kong mga buhay ka. Nang bemkan. Na miya yan. Sa kong mga kagachikuchikuwat. Ay ako talaga. Siya yung jet. Ang sansa. Siya yung kapkap ng bituan sa kong mga kalangan. May pot ka pala. Masyakang moros, may sulang sansan, may sulang kasalita. Pengin ka dyan mami, pengin ka dyan kayo masakan, narin ang sana. Yayang, gatiyan rangot, isang ichapi, kung sarang nga, nagdugulit ko, may kakalwa na ng kita. May pot ka pala, tindag, may barti, wali ang tingin kanon sa general kong pero sa stress
Patuan ni kan dia. Ambuat meniban patuan kulianti. Isinya ko ni bahasa kita meniban kulianti. Kan baca lewat yang mulia itu kepercayaan siapa yang mamai katulin dari sesuatu. Oh kau nu Wegeran turur, ya ketika kosan itu saya dan musuhnya nanti satu mak iban patuan biasa sekarang kasam iban kita patuan main apa itu kau dunet ini letak benar di patuan epis apa saya pun kasih letak dari memusul parau atuan kafir tahun pasal itu rambut nanti bas itu sekarang gua patut dia angkali nos so wala pala ti pelor German in one parallel to senior ko executive and Indian Compay and Indian Element Compay Luktikan Upay Liyakan Awas Papakan Paglubukan Naisawan Ketuna Tuwete Luktayin Niyarangot Ini patuan ni Iban patuan kapataya Nan kung sarawik Orit na riyaw Isat riyaw Ew On Masani Rendet Iban suwe Ini tan patuan mo Iban nakita ito Kasama Nan mulian kita balagang mumusawot O uya Sa pulman Wajibrat ini patuan ini pasir. Mocon parau, asal patular, sunan kanin matalinim, sapul mangdosun. Nos. Nos senior promotion. Sen in patuan di pansuway. Kayu kan patlese pan ramai. Bilan na patuwa. Ang bakit sama dari Indonesia nakalam na patuto mawar patuto trumpet sila penkarau yang patuwanta manangan dan ini patuan ni kan patuan suwe kuya kaya may bigat ko ng muso na dan Willianti met dahil yang napalag di kaibigan ng mumusyo kuwaw na dia sa pwede basta mo yan miniminin mumusyo price ng trophy pato ka natin may bet ng mumusyo what
Turki, anak appointment ramai, nag-itan sa mga suporta at huwag sa mga kata ramai. Ayun nga wala.